Let's start. Okay, so later on kapag nandito na iba, I'll just present my my details, no? Kasi marami akong na-encounter ng mga students na halimbawa meron silang i-comply or meron silang incomplete sa mga prof nila. Hindi nila alam yung mga pangalan ng mga teacher or professor nila, no? So I hope majority sa inyo, I hope ay alam yung name ko kahit papaano. No? So may i-represent ko sa inyo yan. I think, ano ba tayo? 3, 4, 5. Ayan. Okay. So siguro unahin ko muna yun, no? Para hindi tayo magka-problema in the future. Pag tinanong sino ba yung prof niyo sa electronics, tapos hindi niya masagot yung pangalan ko, no? So, kasi anyway, second class pa lang naman natin ngayon. So let me just introduce myself para dun sa hindi pa nakakilala sa akin. Okay, so that's my full name. Pwede nyo naman ako tawagin Sir Gani, no? So para dun sa mga nakilala na sa akin or naging students ko na before. No? Ayan. So I am PECE, Professional Electronics Engineer. Also a registered ECE, pero mas ginagamit ko na tong Professional Electronics Engineer. So hopefully in the future, kayong mga aspiring ECEs ng future, magkaroon din kayo ng PECE license. Okay, so this is kumbaga one step above the ECE license. Kaya paano ba natin makukuha yan? So ito palang foundation course natin, which is Electronics 1. Hopefully maintindihan nyo na lahat. Not 100% kasi ano naman nothing is perfect, but I hope yung mga core concepts natin dito maintindihan nyo. Kasi pagdating sa future, ito talagang gagamitin natin itong foundational course natin. Also with Circuits 1 kay Sir Calderon, na gagamitin yan. So here are my credentials. MS in Management Engineering sa UST back in 2002 and 2001 ECE also in UST. Professional experience. So currently, aside from my work here in the academe, I'm a consultant for different companies sa extra-low voltage systems. Ayan. So marami kayong matututunan sa akin. Basta't makinig lang kayo, magtanong kayo. May impart ko sa inyo yung mga alam ko at hope kung meron kayong alam na matututunan ko rin, I'm open to that. No? Kung meron kayong masuggest ng mga bagong technology, ganyan, no? Pwede natin pag-aralan yan. I'm also a member of ARCWAT or Regional Quality Assessment Team. So, from 2008 to present. So, familiar naman kayo with CHED, di ba? Commission on Higher Education. Halimbawa, yung mga schools sa Region 3, mag-open sila ng ECE program or any engineering program actually, no? But mainly ECE. Ako yung nag-i-inspect sa kanila. Ayun. So, kaya kung may tanong kayo sa akin, hanggat nandito ako at buhay ako nasa harapan ng screen ninyo, tanungin niyo ako dahil I can impart a lot of knowledge sa inyo. And also, I'm a former faculty member din sa UST, sa ECE department. 1 year lang ako nagtagal doon. But anyway, I was also a telecommunications engineer sa Rare Builder, so mainly with microwave communications, sa transmission, sa mga BTS, base transceiver station, mga cell sites basically. My first job was an assembly engineer. Ayan, so just to introduce myself para maging familiar na kayo sa akin, no? You can just call me Sir Gani. No? Kung meron kayong mga concern, pwede niyo akong i-message, no? Ayan. So I hope makinig tayo maigi dito sa mga ituturo ko. Okay. So last time, we have discussed the basic electrical quantities. We have the resistance, we have current, we have voltage, no? And all the other parameters na discuss natin last time. Now, we will discuss the difference between AC tsaka ng DC. Okay? So ano ba yung AC, ano yung DC? So when we say AC, unahin natin yung AC, no? AC means alternating current.
So pag merong problema sa sa audio or sa video, sabihin niyo lang sa akin sa chat. Wag niyong i-unmute kasi nagkakaroon ng onting delay, no? Meron kasing reports kanina na yung internet nagloloko. So kung merong problema at isabihin niyo lang doon sa chat natin. Okay, alternating current meaning it doesn't the current here, it doesn't refer to electrical current. Yung pinag-aralan natin last time na in amperes, hindi yan yon. It refers to the direction. It refers to the direction of what? Of the flow of the waveform. Ang basic waveform ng isang alternating current is what we call the sine wave. So I sent a video dun sa ating group chat all about how to generate the sine wave. But I presume alam niyo na yun dahil dapat sa Physics 2 pinag-aaralan na siya. No? So sine wave, ganito ang itsura ng kuryente natin, ang voltahe natin sa mga outlets natin. Mamaya i-compute natin. Ano ba talaga yung highest value ng voltahe na nagagaling sa power outlets natin? Okay. The sine wave is actually an analog form. So when we say analog form, this is continuous time. So ito yung mga tatandaan natin, no? Continuous time and continuous value. So nabanggit ko ata to last time. No? Tuloy-tuloy lang yung time, tuloy-tuloy din lang yung value. Hindi siya discrete. When we say discrete kasi, these are fixed levels. So it's either 1 or 0, yan, 2 volts or 5 volts lang. So naka-fix lang tayo. Hindi tayo pwede magkaroon ng mga decimal points na 0.001, 0.002, so on and so forth. So for example, this is 10 volts. And let's say this is 5 volts. So in between 5 and 10 volts, pwede tayong magkaroon ng infinite number or infinite values. Pwede tayong magkaroon ng 5.001, 5.002, so on and so forth. The time between 5 volts and 10 volts, so posible tayong magkaroon ng, for example, from 1 millisecond to, let's say, 1.5 milliseconds. May infinite values ka sa pagitan ng 1 millisecond and 1.5 milliseconds din. So yun yung tinatawag na analog. Tatandaan niyo yan. Continuous yung time, ibig sabihin infinite yung mga values sa pagitan ng 2 points, and continuous din yung value. Continuous yung value ng voltahe or ng kuryente. Okay? So in this case, we have a generic sine wave. This can represent a voltage waveform or a current waveform. Now, we have a tool or equipment in the laboratory which we use to display voltage waveforms, yung tinatawag ng oscilloscope. So, I presume i-discuss naman sa inyo sa laboratory ni Sir Christian. No? So, you can display the waveform with that. No? So, let us now determine the properties of the sine wave. And later on, papakita ko sa inyo, how can we generate a sine wave using the mathematical equation and also using yung simulation software yung tinatawag na Scilab. O pwede rin natin gamitin yung MATLAB, no? And ipapakita ko sa inyo yung difference mamaya. So if we're going to measure from the x-axis, papunta doon sa pinakamataas, no, sa positive half cycle, we call this V sub t. And galing tayo sa x-axis, papunta doon sa pinakamababa, this is called negative peak voltage. Okay? So this is called V sub p, or what we call the peak voltage or the peak magnitude. If it is in voltage, peak voltage yung tawag sa kanya. If it is in current, peak current yung tawag sa kanya. This is the peak voltage or the magnitude. Yan yung pinakamataas at yan yung pinakamababang value ng voltahe or kuryente sa isang sine wave. Peak voltage or peak current or peak magnitude. Okay? So don't be confused with this kasi yung V sub P, in electronics, gagamitin pa natin yung symbol or variable na yan, yung V sub T. No? So meron pa tayong pinch off voltage, no, na pagdating sa mga thyristor sa electronics tree. So for now, all you have to understand that it means peak voltage. Okay, next. Between the two maximum points, maximum and minimum points, ang tawag naman natin dyan, teka, purahin natin. Ang tawag natin dito, this is called V sub P dash P. So V dash P sub P is what we call the peak to peak voltage. Okay?
The peak-to-peak voltage, V sub PP, pwede nyo alisin yung, yung dash, wala namang problema doon. No? So pwede rin naman ganyan, is equal to twice the value of the peak voltage. Okay, for example, the peak voltage is 10 volts and the negative peak is, let's say, negative 10 volts. What is the peak-to-peak voltage? So simple. No? That's just equal to 2 times the absolute value of the peak voltages. So that is equal to 20 volts. Peak to peak. Okay, so those are just ways on how we express the magnitude or the peaks of the sine wave or the voltage waveforms. Okay, what else? Meron tayong tinatawag na RMS value, no? Yung RMS is what we call the root mean square. So V sub RMS, this is called the root, the mean square voltage. Okay? RMS is also known as the effective value. Kasi nga, kung titignan natin yung ating sine wave, so balik tayo dito sa sine wave natin. Ang dami niyang value. So sa pagitan ng 0 to 10, meron tayong 1 volt, 1.5 volts, so on and so forth. What if we apply this waveform sa isang load? So when we say load sa electrical at sa electronics, it means any device that eats up or dissipates the power. Ano yung mga example ng mga loads na na-encounter natin in our everyday lives? Light bulb, yan. Aircon, electric fan, laptop. Anything that dissipates or consumes energy in the form of electrical energy is considered to be an electrical or electronic load. Okay? So what if we apply this load? So anong aalamin ng load? Ano ba talaga yung value na ina-apply natin dito? 0 volt ba? 1 volt ba? 5 volts ba? 10 volts ba? So in order for us to represent the waveform, the AC waveform, in terms of one value, the effective value, ginagamit natin dito yung value ng RMS or the root mean square. May formula yan. So meron tayong integral na gagawin. But don't worry, hindi pa ngayon yan. Okay, so mag-brush up kayo on integral calculus. Actually, no, pagdating natin kahit sa communications, marami tayong paggagamitan ng integral. Integral calculus at differential calculus. No? Okay. All you have to understand for now, this is the effective value. Okay? So parang si Pacquiao, di ba? Pag may boxing si Pacquiao, halimbawa, ang total ng suntok na binigay niya ay 200 na punches. Tapos out of those 200 punches, ilan lang yung nagland? Let's say 110 punches. So what is the effective value nung suntok ni Pacquiao? 110. So parang ganito, no? Hindi natin alam talaga kung ano bang value nitong waveform na to, 0 ba, 5 volts pa? Hindi, kasi nagbabago-bago siya. It changes. This is what we call an oscillation. So in order for us to represent the oscillation, the AC waveform, in terms of a single value, we represent it using the RMS or the effective value. Okay, yan yung ginagamit natin. Okay? Yung mga saksakan natin no, sa bahay, minsan meron tayong 220 volts, meron tayong 110 volts. Actually, that is RMS value. So halimbawa, yung 220 volts, that is actually RMS or the effective value. Kung meron tayong 110, that is actually the RMS. Okay, effective value. Okay, the question is, ano ba ang pinakamataas na value ng saksakan ng kuryente? Okay, yung saksakan natin mga power outlets natin. No? Ang formula natin dyan, VRMS or the root mean square voltage or the effective voltage, it can also be applied to current. O pwede rin yan. No? But for now, i-express muna natin siya in terms of voltage. So this is equal to the peak voltage V sub P divided by the square root of 2. Okay? Paano na-derive yan? Pagdating natin sa RMS equation, huwag kayong mag-alala. I-derive natin yan. Medyo mahaba-haba yung derivation yan na ganyan lang kaikli yung pinaka-final na equation natin. So, let's rearrange this equation kasi gusto natin malaman ano ba yung peak value ng voltahe ng ating mga power outlets. So, rearranging the equation, we have V sub P is equal to VRMS times the square root of 2. Halimbawa, yung 220. 220 times the square root of 2. So that is equal to, we just get the calculator, times square root of 2. So this is equal to
Approximately, this is 311.13. So 311.13. This is the peak voltage ng power outlet natin. Kaya maraming nakukuryente. Kasi yan talaga yung pinakamataas na voltahe na pwedeng pumasok sa katawan mo kapag nahawakan mo yung hot or yung live wire ng ating power outlet. If you're going to plot this using a sine wave, kasi ang itsura ng power natin sa mga saksakan, itsurang sine wave siya. Generate siya sa mga power plants using turbines, using generators. No? Ganito yung magiging value niya actually. Ang pinakamataas is around 311.13. Ang pinakamababa is negative 311.13. The question is, what is the peak-to-peak voltage? Ano yung value ng between peaks? So the peak-to-peak voltage is equal to twice the value of the absolute value of the peak voltage. So this is roughly around 622.26 volts peak-to-peak. So ganyang kataas yung voltahe na lumalabas sa ating mga power outlets, hindi lang basta 220. So nakita nyo na, no? We can express any AC waveform in terms of its effective value. So itong effective value na to, depende kung anong itsura ng waveform. Take note itong formula na to or equation na to, this is only applicable to sine waves. Kapag meron na tayong square wave, sawtooth, triangular wave, iba na usapan. Hindi na ito yung ating formula. Okay? So, kailangan maintindihan nyo itong mga concepts ng AC kasi ang first topic natin sa electronic devices is yung tinatawag na first circuits rather na i-discuss natin yung tinatawag na wave shaping circuits. Una sa wave shaping circuits yung rectifiers. So, it converts AC to pulsating DC. So kailangan maintindihan nyo yung nature ng AC, no? Yan. So basically ganito yung shape or itsura ng AC waveform. So it's in the form of a sine wave. What is a cosine wave? Yun ang tanong doon. Ang cosine at sine, alam natin, they are separated by 90 degrees or pi over 2. Is it possible to plot a cosine wave also? Yes. So papakita natin yon using Scilab. So Scilab is software. Actually, libre lang tong Scilab na to. No? Pwede nyo i-download. Yung equivalent nito na proprietary, yung tinatawag na MATLAB, kung familiar na kayo doon. No? Sobrang mahal nun. Thousands of dollars yun, yung lisensya. No? Kasi ginagamit niyo sa industry for research and development, image processing, signal processing. So sobrang dami niyang gamit. Ito, this is just free. So this is open source. So this is like the comparison between Windows and Linux. No? Yung Linux natin is based on the Unix platform. Free lang siya. Wherein yung Windows, di ba, ano yan? May bayad yung lisensya niyan. Unless crack yung Windows ninyo sa mga laptop nyo or sa mga device nyo. So this is just free. Okay? So what we're going to do now is we're going to plot a 60 Hertz voltage. Kasi ganito yan. Last time, I explained to you yung concept ng frequency, di ba? The frequency is the number of cycles kada segundo. So let's just recap para sa benefit ng lahat. No? So for example, this is your sine wave. This is, let's say, 1 second. Yan. Sa loob ng 1 segundo na nakalagay dyan sa mga screen ninyo, ilang full wave ang nakikita nyo or ilang cycles. Ang isang cycle ay katumbas ng 2 half cycle. Anong 2 half cycle yon? Isang positive at isang negative half cycle. So sa loob ng 1 segundo, may 2 half cycle tayong nakikita. So pag pinagsama mo yan ngayon, yan ay isang buong cycle. So sa loob ng 1 segundo, meron kang isang cycle. So this is equal to 1 Hertz. Hertz is the unit of frequency, the number of cycles per second. Okay? So, ang mga voltahe natin sa mga outlets natin, kung mapapansin nyo, no, mamaya tignan nyo yung mga, kahit kung meron kayong laptop dyan ngayon or device sa tabi nyo, tignan nyo yung mga stickers sa likod. No? Usually nakalagay dyan, 220 volts, 60 Hertz. Yan. So, ibig sabihin yan, ang frequency is 60 Hertz.
So ginagamit ang 60 Hz for power generation. Hindi siya ginagamit for communications, ha? Tatandaan niyo yan. But this 60 Hz na 220 volts na yan can also be a source of interference sa mga communication circuits. No? Ito yung tinatawag na power supply hum. Kasi sa sobrang baba ng frequency niya, pwede siyang ma-pick up ng mga antena. Okay? So usually ganito yung sa Philippines, no? Yan yung mga settings ng ating or parameters ng ating mga devices. So kailangan niya ng 220 volts. This is actually RMS, ha. RMS yung mga nakikita niyong voltahe diyan or effective voltage na may 60 Hz. So ibig sabihin niyan, in 1 second, meron kang 60 cycles na nakikita, no, for the power outlet natin. Yung mga nakikita natin sa power outlet natin. Okay, so we're going to plot. Probably hindi ko na ipa-plot tong 220 volts for our example. Let's just simplify. Remember the equation for the sine wave? So the basic equation of a sine wave is equal to V of t. Ang tawag dito, di ba, is instantaneous voltage. Ang instantaneous voltage ay nakadepende sa value ng time. Habang nagbabago ang time, nagbabago rin yung kanyang value. Di ba pag may quantity tayong ganyan sa math, ibig sabihin function of. So ibig sabihin yan, voltage as a function of time. So ang dependent variable dito is yung V na maliit and yung independent variable is yung time. Okay? So we have V sub m times sine of 2 pi f t plus phi. So i-review natin. V sub m here is the peak voltage or the peak magnitude. Yan yung pinakamataas at pinakamababang voltahe. Or kuryente, no? Kung ito ay in terms of current. And sine wave is just a trigonometric identity. Yan ang shape or itsura ng ating waveform. So it's defined by the sine wave. 2 pi, it's because in radians yung kukunin natin, no? Radians, iba 2 pi radians. So if you can remember sa math, meron tayong pi radians, conversion natin is equal to 180 degrees. So tatandaan niyo yan. Ito yung conversion natin. But make sure, if you're calculating na naka-radians, dapat naka-radians yung calculate natin, naka-rad or naka-r. So depende. Sa akin, I think naka-r ito yung Casio FX570MS. So ito masasuggest ko sa inyo kung wala pa kayong calculators, ganito or similar sa ganito yung bilhin nyo kasi ito yung kinikilala isa sa mga kinikilala ng PRC. So kung magbo-board exam na kayo in the future, at least sanay na kayong gumamit niya. Okay. So tayo. F is the frequency. Okay, if i-fix natin tong frequency na to, this is 50 Hz. So i-fix na rin natin yung example ko dito, no, para dito sa peak voltage. Let's say this is 10 volts, for example lang. And time, i-define natin to. We will define this. Phi, this is phi, hindi phi, phi. So phi is a Greek letter which represents phase. For now, aalisin ko muna tong phi na term na to to simplify our analogy with the AC waveform. Ipa-plot ko ngayon yung cosine tsaka yung sine wave. So kung meron kang sine wave na ganyan, anong itsura ng equation ng cosine wave? So that's V sub m. Papalitan mo lang yung sign ng cosine. We have cosine of 2 pi f t plus phi. But again, aalisin ko muna yung phi to simplify our analogy for now. Makikita nyo naman yung concept ng phase kapag pinlot ko itong dalawang to. So what we will do here is we will plot 5 cycles of the signal. Tandaan nyo, I will show you how to plot 5 cycles of the signal. So we're expecting na ganito itsura. 1, 2, 3, 4, and 5. 1, 2, 3, 4, 5. So ganito supposed to be makikita natin. 5 cycles. So this is 1 cycle, 2, 3, 4, 5 cycles. In order for us to define 5 cycles in Scilab, i-represent, kukunin muna natin yung period. Period natin. Ano ulit yung period? Period is the time it would take one whole cycle to occur. That is represented by capital T. That is equal to 1 over F. Okay, tatandaan niyo yung mga sinasabi kong formula at equation. Frequency is the number of cycles per second. Period T is the number of seconds per cycle. So ang unit ng period is seconds per cycle.
But it's understood na ang period ay per cycle, kaya pwede na nating alisin na tong cycle na term. It's understood na per cycle yan. So seconds. Pwede natin express siya in seconds. Compute muna natin yung cycle. So period is equal to 1 over f. Ang frequency natin ay 50 Hz. So getting my calculator, we have 1 over 50. So this is equal to 0.02. This is actually in seconds. So anong ibig sabihin yan? Yung voltahe daw natin sa saksakan, yung isang cycle niya, it occurs at 0.02 seconds. Or in terms of milliseconds, this is equal to 20 milliseconds. Okay? In microseconds, it's 20,000 microseconds, so on and so forth. So two ways of representing lang yung ating period. So itong isang buong cycle natin, this occurs at 20 milliseconds. So sa loob ng 5 cycles, ilang milliseconds ang meron ka? Sa isang cycle, meron kang 20. I-multiply mo lang ng 5 times. Ng 5, no? So ang total mo, 5 times 20, you have yung 5 cycles, it will take up 100 milliseconds. Kasi ang isang cycle ay 20 milliseconds. Yun ang gusto natin i-display sa Scilab para makita natin yung sine wave na nilagay natin dito sa example. Okay. So, punta tayo ngayon sa Scilab. Tatandaan niya, 0.02 seconds. So, ito yung Scilab natin. So, these are the parts of Scilab. We have the console window. Dito natin tinatype yung mga commands. Okay? On your right, we have the variable browser. Lahat ng values ng variable, dyan masasave. So mamaya makikita natin. No? Parang sa di ba? Parang sa mathematics, sa algebra, meron tayong mga ina-assign na variables, di ba? Variables can have different values. So x equals ganito, ganyan. Y equals ganito, z equals ganito. Pwede rin tayo mag-define ng variables in Scilab. Okay? So, ang Scilab po, pwede natin gamitin yan in any mathematical analysis. No? And on this part, we have the command history. Lahat ng i-enter natin dito sa console, lalabas sa command history. So, halimbawa, maglalagay ako ng command na clear. So, lalabas siya dito. Yung command na clear, it means i-clear niya lahat ng variables. Okay? Yung command naman na CLC, so first two commands na ituturo ko sa inyo sa Scilab. CLC, pag pinindot ko tong enter, okay, it means clear the screen. So nakita nyo yung dalawang in-enter ko doon na lumabas dito sa ating command history. Okay? So the first step, bibiyok na ako. Kanina pa ako nagtuturo eh. Sorry. The first step here is to define the x-axis. Ang x-axis natin dito sa sine wave natin is yung time. Okay? So we will define the time. T, small letter t. So bakit small letter t yung nilagay ko dito as the variable? Kasi it represents the instantaneous time dito sa ating equation. Okay? Bakit hindi capital T? Kasi yung capital T just represents the entire cycle. Gusto natin ng 5 cycles. So we will use the small letter t dito equals. Okay? So ganito yung format natin. Susulat ko muna dito. The format is T equals starting value or start value colon increment colon end value. Okay. Saan pa tayo magsisimula ng time? Magsisimula tayo sa 0 milliseconds. So isulat ko muna siya in its standard form. So 0 milliseconds. Saan tayo magtatapos? Gusto nating 5 cycles, di ba? So this is 100 milliseconds. So magsisimula ka from 0 milliseconds papunta sa 100 milliseconds para ma-display mo yung sine wave na yon. So we can see the properties of an analog signal. Increment. Ano ibig sabihin increment? Increment is the increase. No? Ito yung ina-add natin. So for example, the increment is let's say 1 millisecond. For example lang. So the value would be 0 milliseconds, 2, 3, 4, 5, until mabuo mo hanggang 100 milliseconds. So ano ginagawa ng increment?
nag-a-add up lang siya, nag-a-add up sa previous value. So 0 plus 1 is 1. Kamala ko dito yan. 0 plus 1 is 1. 1 plus 1 is 2, so on and so forth. So increment yan yung ina-add natin until maabot mo yung end value. Okay? But in Scilab, kailangan natin express to in terms of seconds. Pwede rin naman milliseconds, but for now, express natin siya in seconds na para hindi tayo malito dun sa mga unit tsaka sa prefixes. So we will define this as t equals 0. Hindi mo na kailangan ilagay yung unit, yung seconds. Okay? So hindi siya mare-recognize ng Scilab. Okay. Ang increment natin, let's say 1 millisecond, 1, 2, 3. This is 0.001 hanggang 0.1. So interpret natin itong command na to. Okay. So, ibig sabihin, magsisimula ka from 0, mag-a-add ka ng 0.001 hanggang maabot mo si 0.01. Okay, yun ang ibig sabihin nitong command na yan. Okay. So, enter natin siya ngayon sa Scilab. So, this is 0, colon, 0.001, colon, 0.01. So, yan yung command natin. I hope nakikita natin, no? Baka may naka-cellphone lang dito na ano. Let me see kung ma-zoom in ko siya. Dali. Ay, ngayon ko lang nakita yung chat. Okay. So let me see kung pwede yung... Meron dito di ba yung portion lang ng ano? Portion of screen para naka-zoom. Ito, para i-zoom ko siya dito. So hopefully makita niyo, no? So sabihan niyo lang ako pag hindi niyo nababasa. Yan, ano pa natin? Medyo laki pa natin. Yan. Okay, so ulitin ko, no? Itong command na to, nag-declare tayo ng variable t. Yung variables natin, pwede rin tayo mag-append ng numbers. So, halimbawa, T1, T2, T3 to represent different values of time. But for this one kasi, isang variable lang yung gagamitin natin. So, I declared here small letter t. Equals 0. Ito yung ating start value. Magsisimula tayo mag-compute from 0. Mag-a-add tayo ng mag-a-add ng 0.001 until maabot natin si 0.01. Okay. Do not forget the semicolon at the end. So bakit? So tatanggalin ko yung semicolon na. Tignan nyo kung anong mangyari pag press ko yung enter. Ayan. So dinisplay niya lahat yung value. Dito walang problema kasi ilan lang yung value niya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, sorry. 11 yung values niya. Pero kapag hundreds or thousands na yung value ng ating variable, baka magang na yung computer ninyo na kung sakali. So all we have to do here is put a semicolon at the end para pag in-enter mo, hindi niya i-display yung mga values. Okay? So yun yung difference niya. Okay, so next is na-define na natin yung time, no? Na-define na natin yung time. Ayan. So i-define naman natin ngayon yung ating equation. So this is our equation, ha? V sub m, which is equal to 10 volts. Hindi laging equal to 10 volts yan, example ko lang yan. So that would be 10 sine of 2 pi ft. And then, isi-zero muna natin for now yung value ng phase or ng phi. So basically, what we will have for this equation, so ito yung itatype natin sa Scilab. We have Vt, okay? Hindi tayo pwede maglagay ng parenthesis sa Scilab to assign variables. No? So hindi siya ma-recognize ng Scilab yung parenthesis, kaya tinanggal ko yung parenthesis. Equals, so anong value ng binigay ko example? 10. Yan. And then we have sine of, ito yung actual na itatype natin sa Scilab, 2 asterisk, sorry, hindi ko nalagyan dito ng, ang multiplication is represented by the asterisk. So 10 asterisk sine, kasi nakamultiply yung VM sa sine, quantity, 2 asterisk percent pi, kasi yung percent pi, yan yung nare-recognize ng Scilab for the value of pi. So mamaya pakikita ko yan. Asterisk
F, ang frequency natin ay ano? 50 Hertz. So you don't have to write yung Hertz, yung unit. And then asterisk T. And then phi is equal to 0, kaya naka-close parenthesis na tayo. So ipa-plot natin tong sine wave na to using this command doon sa Scilab. But before we do that, papakita ko sa inyo, no? Pag tinype natin dito %pi, pag in-enter natin, yan, i-display niya yung value ng pi, which is 3.14. No? These are called reserved words, no? Or reserved symbols or variables. Ibig sabihin, yan yung mga symbol na ginagamit ng Scilab na meron na siyang initial value. So kagaya niyan, %pi, hindi mo siya pwedeng gamitin as your variable kasi naka-reserve na siya sa Scilab para sa value ng pi, which is 3.14. Okay. So ita-type natin ngayon yung ating equation ng ating sine wave. We have Vt equals, ano yung value ng amplitude natin? 10. So asterisk sine quantity 2 times %pi times f natin is 60 Hertz pala. 60 Hertz times t. Okay, hindi ko muna siya lalagyan ng semicolon sa dulo para makita nyo kung anong mangyayari dito. So, i-enter ko siya. So, anong ginawa niya? Yung Vt na yon, kinompute niya yung bawat value ng Vt sa bawat value ng t. Normally, ang gagawin natin dyan sa calculator, no? 10 sine 2 pi f 0. Yun yung unang value, which is this one. Yung pangalawang value, 10 sine 2 pi f 0.001. Ito yung value niya. So kaysa isa-isahin natin i-compute yan, yung mga values na yan, for every value of time, no? Si Scilab, automatic na niyang kinocompute yan. So kagaya nito. So meron kang 11 values ng time, meron ka ring 11 values ng instantaneous voltage. So for every value of time, there's a value of the instantaneous voltage. Okay? So we're going to display the AC waveform, no, by using the command plot. So ang command natin is plot quantity xy. So the command is plot quantity x-axis and the y-axis. So ano magsisilbing x-axis natin dito? Ang x-axis natin is time. So we're going to enter there plot quantity small letter t, yung dinefine natin na time. Ano yung y-axis natin? Yung voltahe, yung Vt. Okay? So, i-enter natin siya dito sa Scilab. So, plot, x-axis is t, as we have defined dito kanina. Comma, y-axis is the voltage. So, the voltage is dependent on time. So, Vt. And then close parenthesis. Hindi mo na kailangan lagyan ng semicolon to kasi gusto mo ngang i-plot. No? Gusto mong makita yung waveform. So, i-enter ko siya. Tignan nyo kung anong mangyari. So, lumabas dito sa kabilang screen. Okay. So, yan yung lumabas. No? So, I think mali yung na-compute kong ano. Sandali. Kasi 50 Hz yung ginamit ko, di ba kanina? Gawin na natin 50 Hz to para ano. Kasi iba yung kinompute ko kanina. Yan. And then plot. So, ganito yung itsura. Ayan. Ito. Half wave lang ng bus. Sandali lang. Let me double check. Okay. 1/50.02. Okay, 0.1, sorry. 0.1. 0.1 pala to. This is 0.1. Mali na ilagay ko sa T. This is supposed to be 0.1. Enter. So, binago ko yung ending value natin. Mali yung pagkakapindot ko kanina. So, magsisimula tayo sa 0 until maabot natin si 0.1. Okay, clarification. So, para makita natin kung ilan yung laman ng variable T, meron tayong command. So, we have size, quantity, and then yung gusto natin malaman na size. Gusto natin malaman kung ilan yung laman ng T. So the contents is 1 times 100, 101. Ibig sabihin, one row na merong 101 elements.
So, i-display ko siya. Pag tinype ko yung letter T na maliit, tignan nyo kung ano mangyari. Yan, dinisplay niya lahat. No, lahat ng value hanggang the 101st value. So, ang start value natin ay 0, kagaya niyan. Ang ending value natin is 0.1. Okay. So, nagbago yung time natin, therefore dapat babaguhin din ulit natin yung voltage. So, ang ginagawa ko dito, pinipress ko lang yung up sa keyboard. Yan, para ma-access ko yung mga previous commands. Okay, so enter. Yan, may 101 values ka rin. No? Kasi kinu-compute niya yung value ng voltahe sa bawat value ng time. Okay, so nakita niyo dito sa kanan, no? Sa variable browser, yan. So nakikita niyo lahat ng mga variables na ginamit natin, tsaka lahat ng command na in-enter natin simula nung ginamit natin tong Scilab. Actually, pwede nyo namang tanggalin yan if you want para mas malaki yung workspace nyo sa console. Wala namang problema doon. So, ipa-plot natin siya. Plot. X-axis is time. Y-axis is VT. Okay, so ito yung ating sine wave. So, meron pa tayong 5 cycles. So, let's count. 1, 2, 3, 4, 5 cycles. Okay. So, tignan natin yung, yung pinakamataas na value. In order for us to do that, press edit or click on edit and then start data type manager. Okay? So pag napindot nyo na yung start data type manager, you can click anywhere sa sine wave. So nag-click ako dyan. So ibig sabihin ng point niya yan, this is at 0.003 seconds and ang value ng voltahe ko at that certain point is 8.18 volts. Okay? So babaguhin ko yung point. Let's say nandito yung point ko. So, ibig sabihin nito, ang time dito sa point na to is 0.009 seconds. Ang value ng voltahe ko dyan ay 3.702 volts. So, yun ang property ng ng AC waveform. Continuous yung kanyang time, continuous din yung kanyang value. Hindi siya discrete or fixed. So, pagdating nyo sa digital electronics and digital communications, makikita nyo talaga yung nature ng isang digital signal. But in electronics, ang concern natin dito are analog signals. So malinaw, I hope malinaw tayo doon. So tignan natin dito, ano yung pinakamataas. So tinapat ko yung point na yon dun sa pinakamataas na value or sa peak voltage natin. So ang value niya, ang time niya dito is 0.005 seconds or this is 5 milliseconds. No? Ang value ng voltahe niya, yung Y, is equal to 10 volts. So tignan naman natin yung pinakamababa. Dalhin natin siya doon. So, dinadrag ko lang using my mouse. Ayan. So, this is equal to 0.015 seconds. Ang value ng voltahe niya ay negative 10 volts. Okay? So, importante dito, malaman natin yung property ng AC waveform na yon. Okay? So, those are the basic properties of an AC waveform. Okay, balik tayo dun sa whiteboard. So baka may questions tayo, no? So sa magiging examination natin, I hope makapag-access kayo lahat sa isang desktop or sa laptop kasi magpapaganito rin ako. I don't know kung meron ganito sa cellphone para doon sa walang laptop sa ngayon. But please make a way, baka meron kayong mahiraman, no, para magawa nyo rin to sa mga bahay. Mada-download naman tong Scilab. No? This is, ilang bang size to? Yan ako lang. Parang 200 MB to eh. Ito siya. Yan, type nyo lang sa Google, Scilab. So, download nyo yung applicable sa OS ninyo. Yan. So, halimbawa yan. I think ano to eh. Nasa 200 MB siya. Okay, madali lang naman siya install, straightforward lang installation. Okay, so before I continue, attendance muna tayo ulit. Hindi pa ako nakapag-attendance kanina. No? So attendance, ito na yung magiging attendance 1 natin. So isusulat ko dito in order na nakikita ko dito sa aking Zoom. Pirang-pirang. Oops, sorry. So habang tinatype ko yung ating ating attendance, baka meron kayong question, mag-type lang tayo sa chat natin. Pirang-pirang tahe Arsenal
Samson, Pancho, Nabaha, Republisa. Yan. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay. Okay, posted. Okay. Okay, may question. Question. Sir, may pinagkaiba po ba yung plus 10 volts and negative 10 volts or sa graph lang po? Actually, may pinagkaiba siya talaga. So yung kanina, based dun sa graph na pinresent ko, tignan ko kung nandito pa. Plot ulit natin. May pinagkaiba to, yes. It represents yung positive 10, so data tip manager ulit tayo, no? Start data tip manager. So roughly around 10 volts yan. May pinagkaiba yan. So this represents the positive peak. Tatandaan niyo, yung positive 10 dito in this example, it represents the positive peak. Yung negative 10 dito naman, it represents the negative peak. So probably baka hindi niyo makita yung negative, no? May negative dito sa nakalagay sa Y, dito sa pinapakita ko ngayon. Magkaiba siya. So take note of the polarity. Take note of the polarity. Kasi pagdating natin sa rectifiers, very important yung polarity. Ibig sabihin ng polarity kung positive ba siya or negative pagdating sa rectifiers. Kasi i-analyze natin yung rectifiers in terms of each half cycle. Okay? So magkaiba siya. So this represents the positive half cycle. Ito. This represents the negative half cycle na yun. Okay. So next. Share screen ulit. Screen 2. Okay. So sasara ko naman muna tong Scilab. So isasama ko to sa exam. I hope makapaggawa kayo ng paraan para doon sa walang laptop na kahit makapanghiram lang or hindi ko alam kung open ba yung mga ano ngayon, rentahan ng computer. Hindi ko alam, no? Nagsara na ata yung mga kahit yung mga gaming na ano, no? Parentahan. Okay. Balik tayo dito sa whiteboard. Yeah. So ngayon, more or less, alam niyo na kung paano mag-plot ng sine wave. Ako, sine wave, hindi ko pala na-plot. No? Anyway, siguro sa next meeting na lang yun. Kasi marami pa ako i-discuss sa ngayon. No? Para makita niyo sana yung difference niya. So more or less, marunong na kayo mag-plot using Scilab. So siguro I'll give an assignment para mas mapilitan talaga kayo. No? Yung assignment niyan, ipopost ko dito sa anong tawag nito? Sa Google Classroom. So ang gagawin ko, since meron tayong pitong nga ba yung total natin? Teka. Dito ay 1, 2, 3, 4, 5. So pito yung total sa class natin. Siguro group 1 and masyado marami pag tatlo. Siguro by 2, 2, tsaka 3. Ayan. So igugrupo ko kayo Dalawang pares, isang trio. Random to Group 1. So ito yung magiging ano natin, mga kasama natin sa assignment. So group 1, birang-birang. And pahe. Group 2. So pair 1, pair 2 yun. Arcelao, Ancho. And then of course, yung matitirang tatlo, sila na yung magkakasama. So magbibigay ako ng mga assignments sa inyo. Sa Google Classroom kasi, pwede ka mag-assign dun sa mga specific na tao lang. So kung yun yung na-receive nyo, alam nyo naman yung groupings nyo. Marireceive nyo kung anong given sa'yo. Magbibigay ako sa inyo ng iba-ibang settings. Ipa-plot nyo sa Scilab. Okay, so group 3, for formality, we have Ecobisag, Rabaha, Samson. Ayan yung groupings natin matinong usapan yan So magpo-post ako ng assignment natin dito sa classwork. Check nyo na lang later on. Or bukas kung hindi ko siya magawa ngayon. Kasi after nito pauwi na rin. Okay. Yeah. Okay, next.
So we have discussed the concept of voltage, yung kuryente, yung resistance, and I also discussed yung concept ng conductance last time. Di ba? Yung conductance is just the reciprocal of resistance. So kabaliktaran niya, ang unit niya ay mhos or Siemens. Okay, ito naman yung mga important parameters na kailangan natin maintindihan in electrical circuits. So kasi gagamitin din natin to pagdating sa electronics, yung concept ng hot or live, ng neutral, tsaka ng ground. Okay? So mga saksakan natin, wala akong makuha sample details sa internet, mag-search tayo. Ipo-project ko dito sa screen. So-search ko muna. Sa mga saksakan natin, meron tayong, kung makikita natin, meron minsan dalawa lang yung butas o kaya merong tatlong butas, diba? Sa Philippines, saka sa Japan, usually dalawa lang yung butas ng saksakan natin. Yung isa doon live or hot, yung isa doon yung tinatawag na neutral. Okay, ano bang difference ng hot tsaka ng neutral? So, i-ano ko muna to. I-flash ko muna dito sa kabila. So usually ganito yung saksakan natin, di ba? Kung this is called three-prong. Three-prong yan. So ibig sabihin tatlo yung prong. Yung prong yung contacts or yung terminals. So yung usually yung kaliwa dito, yan yung mas malaki. Mas malaki yung butas. Mas maliit yung nasa kanan. And then meron tayong almost round part dito sa gitna. Okay, three-prong yan. Meron din tayong ganito. So dalawang saksakan. So isang malaki na butas saka isang mas maliit na butas. So probably hindi nyo napapansin yan. Saksak lang tayo na saksak, di ba? Walang problema yan kahit anong polarity kasi AC naman yan eh. So wala tayong problema. Magkakaroon tayong problema sa DC. So be careful with the polarity sa DC. Okay, so here's the concept of hot or live tsaka neutral. So for example, ito yung ating saksakan. Yan, isasaksak natin siya dito. Yan yung saksakan. So kunwari maganda yung drawing ko. No? Yan. Yung kaliwa, usually, yan yung bigger na butas. Yan yung tinatawag na live or hot. Yung yung maliit, yung mas maliit, no, smaller, yan yung tinatawag na neutral. Ano nga yung difference niyan? So, lagyan natin ng kable, lagyan natin ng wire, lagyan natin ng isang load. So, let's say bombilya. Ayan. Mari maganda ulit drawing. So, I'll throw in probably a switch, an SPST switch. Explain ko mamaya yung mga switch. No? Ayan. Okay. This is called an SPST switch. Explain ko mamaya. If we close the switch, magkakaroon ka ng complete circuit. So kapag naka-open siya, naka-off, ang ibig sabihin nun ay naka-open circuit condition. So ito, ang tawag dito ay closed circuit condition. So kapag closed circuit condition, may daanan ka na or may pathway ka na for charges. Yung kuryente, basically, no? So ang mangyari dyan, from the hot side, ito yon, papasok yung kuryente, papasok dun sa ating load. The load will dissipate the energy. Ibig sabihin, kakainin niya. Pag nag-dissipate ng energy ang bombilya, anong nangyayari? Umiilaw. And then, babalik siya dito sa neutral. So basically, yung live or hot, dyan pumapasok yung kuryente or lumalabas in this case, no, lumalabas sa saksakan natin. At yung neutral, dyan yung kanyang return path na tinatawag. So kung wala kang kumpletong sirkito na tinatawag, wala kang kumpletong circuit, it means it's open, walang daluyan na kuryente. Nung sinara mo yung switch or in-on mo yung switch, so medyo nakakalito sa Tagalog, pag sinara mo, isipin mo parang pinatay. Sinara mo, ibig sabihin kinlose mo yung switch, may daluyan na kuryente. So the current will come from the live portion and will be dissipated by the load, lalabas doon sa ating neutral. So ngayon, alam niyo na yung rule ng dalawang butas dun sa ating saksakan, isang live or at isang neutral. The question is, pag nahawakan mo ba yung live, makukuryente ka? Yes. Pag nahawakan yung neutral, hindi. But it's
hard to determine ano yung hard, yung live or yung neutral natin. So it's better yet na wag mo na lang hawakan. Okay? So bakit? So i-discuss natin yan na meron tayong physiological effects ng kuryente at 60 or 50 hertz. I-discuss ko yan next time. Ano ba mangyayari sa katawan natin pag na-expose tayo sa ganitong level ng kuryente at 60 hertz? So the higher the frequency kasi na pumasok sa katawan natin, mas malupit ang effect sa atin. No? Isipin mo, yung power outlet natin 60 hertz, that's 60 cycles per second. 60 beses maglalabas-masok sa balat mo yung kuryente na yun. So susunog ka talaga. And maapektuhan yung ibang parts ng katawan. I-discuss ko yan next time. Okay. Ano naman yung tinatawag na ground? Yan. So normally sa ating mga Pilipino, di ba, pag nakuryente ka, sinasabi mo, ay, na-ground ako. So sabi ko sa last time, itatakwil ko kayo pag yun ang, pag tinanong sa inyo, ano yung ground? Baka sabihin, ay, yun, pag nakukuryente ka. Hindi. Okay, meron tayong dalawang klaseng ground. Two grounds. Or GND. Yan. Short for ground. Okay? Yung tinatawag na earth ground. Okay? And then we have the circuit ground. May earth ground na yan. Yung earth ground, usually ginagamit natin yan for grounding systems ng power supply, power outlets natin. So bukas, kung makakalabas kayo ng bahay, no, tignan nyo yung poste sa bahay nyo or sa malalakaran nyo. Usually, mga poste natin, mga poste ng, ano ba yung power company natin dito? Basta yun, no? Meron siyang bare wire na nasa gitna. Bare, ibig sabihin, hubad na wire, B-A-R-E. Bare wire. Usually, bare wire yan. Makapal yan. Hindi ko madiretso yung drawing. So, yan. At ito ay nakakonect sa isang rod na nakabaon sa ilalim ng lupa. Kunwari na lang magandang drawing. So this is 6 to 10 feet na nakabaon sa lupa. Okay. So bakit nakabaon siya sa lupa? Yan tinatawag na earth ground. No, bakit nga siya nakabaon sa lupa? So itong ground na kasi na yan, nakatawid yan sa mga bahay natin. Remember yung pinakita ko kaninang 3-prong na outlet? Isang malaki, yung live, isang neutral, yung maliit, at isang ground, yung bilog. So yung ground na bilog na yun, nakakonect sa earth ground. Okay, anong silbi niyan? So halimbawa, meron kang appliance na let's say washing machine. Washing machine. Yan. Usually, yung mga washing machine na iba, ang kaha niya, it's either plastic or bakal, di ba? So ganito mangyari. So what if hindi mo ginamit yung ground sa washing machine? Yung washing machine minsan may kulay green na wire yan di ba? Titingnan niyo mamaya tignan niyo sa sa washing machine niyo sa bahay niyo. May kulay green yan, kino-connect sa ground. Pero kapag 3-prong siya, isasaksak natin dito, dapat may grounding yan. Eh paano kung walang grounding? Ganito mangyari. So pasok si live, okay? Dito yung washing machine mo, may mga circuit dyan, may mga mechanical parts, so on and so forth. And ito yung neutral. So papasok si kuryente, i-dissipate ni washing machine yung power, lalabas kay neutral. Okay, what if ganito? Yung live wire mo, let's say, nginat-ngat ng daga. So napasok ng daga yung washing machine nyo. Or overtime, inaangat baba nyo dahil baha. Diba? So yung loob niya, kumawala yung live wire. Kung kumawala yung live wire, tapos kumapit, or dumikit doon sa kaha ng washing machine nyo na bakal, ano mangyari? Kapag naglaba ka at nahawakan mo yung kaha, pupunta sa iyo yung kuryente. Okay? So makukuryente ka. No? Kapag nagkaroon ng malfunction or na-disconnect yung live wire sa loob ng device mo, kagaya ng washing machine. Pero kung may ground ka, ganito. Yung ground na yan, actually, nakakonect yan sa kaha ng mga appliances natin. So, yung kaha na yan, nakakonect dun sa grounding. Okay? So, halimbawa, ito ikaw. So, kung mawala yung live wire. So, imbis na mapunta sa'yo yung kuryente, saan pupunta yung kuryente? Pupunta siya dito sa earth ground. Okay? Bakit? Kasi current
takes the path of least resistance. Tatandaan nyo, kuryente or current takes the path of least resistance. Anong mas may mataas na resistance? Yung earth ground or ikaw? Mas mataas yung resistance sa katawan mo. So depende sa balat mo. No? So kapag yung medyo makakapal yung balat, nasa around 10 kilo ohms yung resistance. Pag medyo yung makinis yung balat, delikado pa yun. Naglo-lotion-lotion tayo kasi mas lalo nagiging conductive yung balat natin. Although pangit nga lang kapag mataas yung resistance ng katawan natin, ng balat natin, puro kalyo, ganyan. Ayan. So, imbis na mapunta sa iyo yung kuryente, dahil dun sa nakakawalang live wire, pupunta siya sa earth ground. So, this is used for safety. Okay? So, usually, nakakabit pa yun sa mga breaker. No? So, yun yung unang tinatawag natin na earth ground. Yung ground kasi natin talaga, this is at zero potential. Natandaan nyo, in physics 2, in physics, meron tayong concept na charges move from what? From higher concentration to what? Of course, to lower concentration. So mataas yung concentration ng charges mo, for example, dito sa may washing machine. No? Pupunta siya ngayon dito sa ground. Kasi nga kung mawala yung wire na yun, live wire na nasa loob ng washing machine natin. So yun ang concept natin. No? Ang ground has zero potential and it has a lower concentration of charges. So parang sa sa kidlat. Ano ba sa English yung kidlat? Lightning, di ba? So nag-accumulate yung sobrang daming electrons sa Earth's atmosphere o dun sa taas, sa mga clouds, because nagbabanggaan yung hot and cold air sa taas na knock off yung mga electrons. So kapag hindi na makayanan ng mga clouds, ginagawa niya, it will take the charges, so meron ka mga charges dito, sobrang dami electron. Magta-travel siya ngayon from the sky papunta sa ground. Kaya nag-o-occur yung kidlat. Okay? So charges, what? Move from higher concentration to lower concentration. Ganun din yung concept dun sa kanina sa ground. Okay? May question kayo ha? Tanong niya, baka mga naku-curious kayo nung mga bata kayo. Mga hindi niyo masyado naintindihan. Ngayon, ganun pala yun. Okay. Next, ano ba yung circuit ground na tinatawag? Circuit ground is CKT, no? Short for circuit. Circuit ground is a common point of connection in a circuit. Common point of connection in a circuit. In a circuit. Ano ba yung circuit? Ano circuit? Anong nag-aaral kayo circuits 1? Ano ba ibig sabihin ng circuit? Circuit is a collection of electronic and electrical devices that perform a specific operation. Ganun kasimple. So, collection siya ng electrical or electronic devices that perform a specific operation. So, halimbawa, circuit ng power supply. So, meron ka dyang diode, meron kang filter capacitor, meron kang protection diode, meron kang linear regulator, yun yung mga parts. So pag pinagsama-sama mo na yung mga parts na yun to perform a specific operation like isang power supply, ang tawag doon ay circuit. Okay? So halimbawa, let's say meron na lang tayong isang common or very general circuit na lang. Let's say ganito. So meron tayo ditong DC power source or power supply. So let's call that E. Pwede ring V, walang problema doon. So R. Ayan. And then meron ka pang isang circuit dito. And then meron ka pang isang ganyan. Ano ibig sabihin nito? So usually sa schematic symbols, this is the symbol for ground. So medyo ayusin ko lang, pakita ko lang yung maayos na drawing ng ground kasi pangit yung sulat. Teka. Search tayo sa Google.
Schematic symbol for ground. Ito. So ito yung mga posibleng pwede natin gamitin as schematic symbols for ground. Pero ang usual na ginagamit ko ito. Itong kung saan nakapoint yung mouse ko. Yan. So ganyan dapat yung itsura. Pangit lang yung pagkakadrawing ko. Yan. So ito yung circuit ground na tinatawag. Ano ibig sabihin yan? Ibig sabihin, itong part na to, let's say, let's call this point A. Let's call this point B. Let's call this point C. Ibig sabihin, lahat ng points na yan ay magkakadugtong. Magkaka-connect yan. Okay? So, common point of connection in a circuit. And also, yung circuit ground na yan, circuit ground, so ilagay natin yung mga gawain ni circuit ground. No? The circuit ground, unang-una, common point of connection. Point of connection in a circuit. Pangalawa, this is voltage reference. So anyway, pag-aaralan nyo ito sa circuits, voltage reference. Usually, mini-measure natin ang voltahe with respect to ground. So, di ko alam kung na-discuss na sa inyo how to measure voltage sa laboratory. To measure voltage, naglalagay lang tayo ng voltmeter in parallel with the element of concern. Kung gusto nating kunin ang voltahe nitong R na to, let's say R1 yan, ito R2. And this is R3. Maglalagay lang tayo dito ng voltmeter in parallel, no, with the element of concern, or what we call DUT. DUT is device under test. Yung tinetesting natin na device. Yan. So this is positive, this is negative. This is how we measure voltage. Nakaparallel sa element of concern or sa DUT. Okay. What if this is point X, this is point Y, this is point Z? Actually, yung point Y at point Z, isa lang yan. Kasi isa lang yan, no? Isang linya lang. Okay. Usually, mini-measure natin yung voltahe with respect to ground. So, ibig sabihin yan, yung negative ng tester mo, nilalagay natin sa ground. Yun yung tinatawag na voltage reference. So, pwede rin namang hindi natin gawing reference yan. So, depende kung anong sinusukat natin. Anyway, matututunan nyo yan sa circuits. Okay, but I want you to understand this now kasi gagamitin natin to pagdating natin sa electronics. So, yung mga natututunan nyo sa circuits, gagamitin talaga natin yan to solve for the different values, to represent the different values then of electronic circuits. Okay? So, yung difference ng ng earth ground tsaka ng circuit ground na tinatawag. Ayan. So, baka may question tayo bago magtuloy. Next, meron tayong tinatawag na switches. Ano ba yung switches na yun? Switches are very important in electrical circuits and electronic circuits. Bakit? Kasi circuits basically turn on or off anything. Meron tayong mga different configuration ng switches. No? Also, electronic devices can act as switches. Normal na mga switches na pinapang-on at off natin ng ilaw natin, ng electric fan natin, those are all mechanical switches. Meron kasi tayong tinatawag na electronic switches. No, electronic switches, yung mga bipolar junction transistor, tsaka yung mga junction field effect transistor, tsaka yung metal oxide semiconductor field effect transistors. Pwede natin gawing switch yung mga electronic device basically. So these are the different configurations or types of mechanical switches kasi gagamit din tayo nito sa mga electronic switches natin. So number one, we have SPST. SPST na yun. This is single pole, single throw. Yeah. Pole means the number of contacts. No? Throw is the number of circuits na pwede mong i-activate. Okay. So ang schematic symbol ng SPST switch is ganito. Yan. Mas maganda kung sa Google. Kasi pangit yung drawing ko. SPST. Symbol. Ito. So ito yung schematic symbol ng single pole, single throw. So ganyan. So isa lang yung contact na nakikita nyo. So it means naka-open position siya. Ibig sabihin niya naka-off. Kapag naka-close position siya, ibig sabihin niya naka-on yung circuit natin. Okay? Single pole, yung contact, single throw.
So ilan yung pwede mong i-activate na circuit kapag tinurn on mo siya? Isa lang. Ito lang, part na to. Kung ano man na nakakonect dito, yun ang pwede mong activate. So let's have an example with this one. So parang yung kanina. So you have, for example, resistance na lang to make it simple. So you have a resistor as the load. Meron kang power supply na DC. Okay? So we can call this R sub L. Usually yung subscript na L, it means the load. Yan yung kumakain ng power na sinusupply ng ating power source. So kapag kinlose na natin siya, yung switch natin, yan, in its closed position, ibig sabihin naka-on na yung circuit. So tatakbo nga yung kuryente from positive to negative. Remember sa electronics, ang flow na sinusunod natin is positive to negative. Sa circuits, baliktad. Negative to positive, kaya huwag kayo malilito. So, na-activate niya or na-power up niya yung load. So, kung ano yung nakakonect dito sa side na to, this is one circuit. Pwede niyang ma-activate yung circuit na nakakonect dito. Okay? So, kaya single pole, isang contact, single throw, isang circuit ang pwede nating batuhan ng kuryente. Okay, next. SPTT. So this is single pole, double throw. I-search ko na ulit sa Google para maganda yung itsura ng drawing. SPDT switch symbol. Ito. Yeah. This is the SPDT. Yan. So ito yung tinatawag na common. Itong kung saan nakaturo yung yung mouse ko. This is what we call the common. So single pole kasi isa lang yung contact, di ba? Pero ilan yung pwede mong i-activate? Pwedeng itong nasa taas or pwedeng nasa baba. So double pole. Okay? So this is single pole, double throw. Okay? So the third one, we have SPDT, DPST naman. So parang pinagbabalik-baliktad mo lang yung S tsaka yung D. So we have DPST. So this is double pole, single throw. So tignan natin yung schematic symbol ng double pole, single throw. DPST. Yan. Yan. So kung mapapansin nyo, dalawang contact. Dalawang contact kaya double pole. Pero per contact, ilan yung pwede nilang i-activate? Itong nasa taas, isa lang. Ito nasa baba, isa lang. Kaya single throw. Pero dalawa yung nakikita nating contacts, kaya double pole. Okay, of course yung last, DPDT. Double pole, double throw. Ano kaya itsura nun? So ito yung double pole, double throw. So dalawang contacts, okay, double throw. And then we have double throw. So dalawang circuit ang pwedeng i-activate nitong nasa taas, dalawang circuit din yung pwedeng i-activate ng contact na nasa baba. So DPDT. Those are the basic configurations of switches. Meron bang more than 2? Yes, meron. So multiple throw na yung tawag doon. Unfortunately, hindi kayo makakagawa ng ano tawag dito, ng power supply project ngayon kasi wala naman tayong face-to-face. Or kung gusto nyo, kung okay lang sa inyo at kung safe para sa inyo, kasi usually sa electronics man, ang final project natin dito is the dual polarity power supply using linear regulators. Meron kayong multiple throw na switch na gagamitin. And then gagamit kayo ng 70 tsaka 79 series na linear regulators para dito. Yun ay kung gusto nyo. Ako tatanungin ko kayo. Siguro kung consensus ng buong klase na okay, since may groupings naman, at kung safe sa inyo mag-travel sa mga bahay-bahay ninyo, why not gawa kayo ng project as the final requirement? So yung last batch, hindi sila nakagawa rin ito kasi yun nga, ito yung kasagsagan ng pandemic. So ngayon, probably, hindi ko alam kung may mga nabakunahan na sa inyo. But to be safe, as much as possible, wag mo nang maglalabas ka.
Okay, questions? Questions? Next. So probably last na to kasi magsa 7:30 na. So alam na natin yung itsura ng isang AC or alternating current waveform na. So pag sinabing AC, nag-alternate yung direction ng kanyang nag-alternate yung direction. So itong part na to sa positive, itong part na to nasa negative, nag-alternate sa pagitan ng positive saka ng negative half cycle. Yun yung sinasabi ko kanina. No? Yung current, ibig sabihin niyan, yung direction ng waveform natin. It doesn't refer to electrical current. Yung sa word na AC, tatandaan niyo yan. Okay. So ito pala, no? In terms of yun sa ground kanina. Pag kayo na kuryente, anong sasabihin niyo? Na-ground kayo? Pwede kasi yun yung yung practice na ng mga Filipino pag na-kuryente sasabihin na-ground. Pero technically, pwede mong sabihin, ay na-electrical shock ako. So masyadong mahaba kasing sabihin, ay na-electrical shock ako. No? Kaya siguro na-ground na lang ang sinasabi nating mga Pilipino. Okay, so yun ang sasabihin nyo. Huwag nyo sasabihin, na-ground ako. Okay? Next. So tapos na tayo sa AC. Ngayon naman sa DC tayo or direct current. DC, meaning direct current, ibig sabihin yan, isa lang ang direksyon ng waveform natin. So it's either puro positive lang siya or puro negative lang siya. Okay. This is the typical waveform ng isang DC voltage. Halimbawa, so this is, let's say this is VDC, yung y-axis natin. So take note na dito sa ating AC, V of T ang nilagay natin na label ng y-axis. Take note. Sa DC, ang label ng y-axis natin ay VDC. Magkaiba ang voltahe ng DC sa voltahe ng AC. The x-axis is, let's say, time. So let's say this value ng voltahe natin, let's say 9 volts. Which is typical sa mga ganitong baterya. So itong baterya na to, this is considered as a DC power source. Bakit DC? Kasi it's either positive lang or negative lang all throughout. Meron kang fixed polarity. Unlike sa AC, nag-alternate ka ng polarity. Positive, negative, positive, negative, so on and so forth. So for example, for this one, all throughout the time, 9 volts lang yan. Kung titignan natin sa oscilloscope yung itsura ng voltahe ng baterya na to, all throughout, 9 volts lang yan. Eh what if binaliktad natin yung tester natin? So ganito yung magiging itsura niya. So let's say y-axis, we have VDC, and of course x-axis yung time. So extend natin dito sa negative part. So this is now your negative 9 volts. So all throughout, negative 9 volts yan. Ganun ang property ng DC. Isa lang ang direction. It's either puro positive lang all throughout or puro negative lang. Okay? Unlike sa AC, in just one waveform, nagpapalit-palit siya. Dito sa isang waveform, purong positive or purong negative. Ito yung pag-iisipan niyo. So, iyahang ko dito sa part na to. Bibigyan ko kayo ng hanging question. No? Search on it. And then, sasabihin ko yung sagot next meeting. The question is, what is the frequency of DC? Huwag niyong sa-search sa internet, please lang. Based doon sa discussion natin at based dito sa pinasend ko sa inyo, pag-isipan nyo hanggang sa susunod na meeting natin. What is the frequency of a DC voltage or DC current? Okay? So pag-isipan nyo. Pag-tignan sa internet para pag-isipan nyo siya talaga. Okay? So hanggang doon na lang muna tayo. Gabi na rin. So last attendance. 1, 2, 3, 4, 5. Ito naman lahat. Itatype ko lang dito attendance natin. So pangalawang attendance na all present. Okay. Kung may questions itanong lang doon sa ating group chat. Pwede naman tayo magtanong doon. Okay.
Probably sa Friday, uh, Friday na yung next meeting natin, no? Kasi nga bukas wala ako. So may vaccination ako bukas. Friday, as much as possible sana, ano ba yung original time natin dapat yung napag-usap na? Dapat 2:30 to 4, di ba? Kung pwede sana nga lahat ng 2:30 to 4, yung mga may trabaho, sana paki-update ako kung pwedeng 2:30 to 4 ng Friday. Kasi as much as possible, maaga na rin ako makauwi. Kasi kanina pa ako, pag WF, simula 8 o'clock pa lang nandito na ako sa school. So, yan, pakiusap ko lang na kung pwede natin gawin ng 2:30. Paki-update nyo na ako para sa nagtatrabaho. I think dalawa yung nagtatrabaho, si Jerry din tsaka si Jan. Okay. Paki-update nyo ako sa group chat. But tentative natin, 2:30 to 4 tayo ng Friday. Kung wala talagang magawang paraan, yung para sa mga nag-work, mag-6 to 7:30 talaga tayo. So, ano naman, mabilis naman yung panahon kung sakali. Konting sacrifice. Okay? So, I'll just see you on Friday. Okay, bye.